729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras na naman. Kumusta po ang life natin? Sana'y nasa mabeauty pa rin kalagayan kahit tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Huwag ho tayong matensyon dyan. Huwag ho tayong ma-stress. Kasi ang buhay maigsi lang. So kinakailangan masaya lang. Kung mayroon kang kilikili power, huwag kang may stress dyan. Kung gusto mong mas maputing kutis, pwede mong makamtan yan sa gamit ho ng Dr. M's Tawas. Mabibili na ho yan sa lahat-lato ng mga buti saan man ho kayo naroon ha. Batiin nga pala natin yung pong mga kababayan ho natin dyan ho sa may Albay o sa Pulangi ha. Life Pharmacy. Mabibili dyan ang atin hong Dr. M's Tawas. Siyempre, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Make Jazz Color. At yung pong pangpangiti kay Mrs. sa madaling araw L-Max Food Supplement. Yang sa magandang umaga sa mga tiga Santo Domingo, Farmacia Gentaro, available dyan yung ating pong Dr. M's 36-in-1 Coffee. O sa may Malilipot, ayun, Orgulyo Drug, available ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Coffee. Sa Tabaco, ayan, Princess Twinkle Pharmacy at iba pang mga butika dyan. Yung po mga hindi pa naliligo, ligo-ligo na. Yung po mga maraming puting buhok, paitimin mo na yan para bata pa rin ang itsura kahit gurang na. Ang gagamitin mo, Jazz Color. Ayan. Ulitin ko, yung pong ating Jazz Color, may sariling may sariling guantes po yan. Yan ang gagamitin ho ninyo para hindi ho malagyan ng mancha ang inyo pong mga kamay kapag nire-rinse nyo ng maigi yung pong ating Just Color. Ayan. Tandaan, dapat 10 to 15 minutes bago balnawan. Huwag ho kayong mag-alala. Wala hong katikatin yan sapagkat herbal po yung pampaitim ho natin ng buhok na ang pangalan Jazz Color. Yan! Magbabasa na naman ho tayo ng inyo pong mga mensahe. Maraming salamat sa inyo pong patuloy na pag-send ng inyo pong mga queries. Dito po sa ating palatuntunan mula po kay 9223. Sabi niya, masarap pala ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee, sir. Aba, thank you! Suwak sa coffee mug ko, sabi niya rito, Kasi mahilig talaga akong magkape. May chance pa ba ako napapayat kahit hindi ako gaanong nag-e-exercise? Aba, mula kay Emily ng Iriga City. Ay, good morning sa mga tiga Iriga. Radyo natin Iriga. Mabibili ang ating produkto dyan at DC Pharmacy at iba pang mga butika at supermarket dyan sa may Iriga City. Ayan, ang tanong, may chance pa daw siyang papayat kahit hindi masyadong nag-exercise. Depende actually yan sa bilis ng metabolismo ng atin hong katawan. Pero mas maganda ho yung nag-e-exercise. Pero alam mo, yung pagiging mahilig mo sa kape, lalong-lalo na't natikman mo ito pong ating Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, talagang tama yan. Alam mo, may taglay ho kasi na L-carnitine ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ano ba ang nagagawa ng L-carnitine sa atin hong katawan, mga kababayan? Ayon ho sa pag-aaral, ito sabi niya, it helps burn fats. Ayan. Kaya may chance kang papayat. Actually, ito yung ginagamit. May mga kapsula na L-carnitine lang. Ginagamit ito ng mga gustong magpapapayat. Ayan. So, huwag kang mag-alala. May chance ka pang papayat, Mayra, dapat ang iniinom mo lang, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix sabagat meron nga itong L-carnitine na siya nakakatulong para it burn your excessive fats. Ayan, yung po mga bilbilan dyan. Aba, Dr. M's mo na yan, Available ang ating mga produkto sa lahat-lato ng mga butika. For example, kung ikaw ay nasa Bato, mabibili ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix sa Farmacia Nazarea at Diamond Pharmacy. Dyan ho sa may Bula naman, SLBG Drugstore at iba pang mga butika.
Isang maligayang pakikinig naman sa lahat ng mga tiga Libmanan. Butika Chama, andyan ho ang Dr. M's 36-in-1 Coffee at iba pang mga butika dyan and grocery dyan ho sa may Libmanan. Wala na namang oras, magpapaalam naman niyo pong kaibigan. Pero bukas muli ho akong babalik. Magsasama-sama ulit tayo. Dito po sa ating palatuntunan, Gabay Kalusugan. Jay Dizon po, nag-iwan din sa magandang oras sa ating lahat. Pinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa?